Hello again. Ako po si Miss Maria at muli na naman po tayo nagbabalik para sa pagpapatuloy ng ating kwento. Sa gitna ng isolation at payapang dalampasigan, ang bawat saglit ay nag-iisang mahalagang pagbawi sa mga panahong nasayang. Ang bawat biruan, ang bawat haplos at ang bawat titig ni DJ ay hindi na lamang laro. Ito ay isang pagbabalik sa kung sino sila bago pa sila nilamon ng corporate drama at personal na galit. Sa ilalim ng init ng araw at sa haplos ng hangin sa dagat, ang pagmamahal na akala ni Christine ay wala na ay muling nagliyab ng mas matindi at mas totoo. Ngayong nagkapalitan na sila ng I love you sa gitna ng buhanginan, mananatili bang ganito kadali ang lahat pagbalik nila sa tunay na mundo? O ito na ang simula ng isang pag-ibig na hindi na matitinag ng kahit na anong bagyo? Tara, damhin natin ang bawat sandali ng kanilang honeymoon na puno ng paghilom at pag-asa. Christine POV. So, sabay tayo mag-breakfast. Yaya niya, napatingin ako sa kanya. Seryoso siya. May ngiti sa labi pero yung mga mata niya doon ako natigilan. Para siyang batang takot na baka tanggihan ko. Yeah, sure. Sagot ko sa wakas. Pero don't get too comfortable. She chuckled softly. Noted. Kinuha niya ang tray na nilapag sa side table at dinala sa veranda at sumunod naman ako sa kanya. Mula dito tanaw na tanaw ko ang asul at malawak na karagatan at ang berdeng kapaligiran. Tama nga ako, nasa taas kami ng bahagi ng burol. Hinila niyang isang upuan. Umupo ako at gaya ng inaasahan, gentleman mode activated si DJ. Nilapit niya sa akin ang plato. Nilagyan ng kanin, nilagay ang tapsilog sa gilid at pati yung itlog ng sunny side up. Perfect sa pagkakaluto. May pamango slices din sa tabi. Parang room service sa 5-star hotel. Pero mas personal nga lang. Siya talaga ang nag-effort. Wow, sambit ko. Ginawa mo tong lahat? Yes, sagot niya, proud pa. Para sa'yo talaga to. One day queen package. Napailing ako pero napangiti. Ang OA mo, he grinned. OA na kung OA. Basta ikaw ang reyna ko today. Tumikim ako. Kunwaring naiirita pero ang totoo, kinilig ako kasi ramdam mo yung kailan sincere yung tao. And right now, si DJ, he wasn't trying to impress me. He just wanted to make me feel special. I'm just giving you a chance, DJ. Paalala ko habang sinisimula ng pagkain. Huwag kang mag-assume na okay na kagad tayo. Alam ko, tugon niya habang umupo sa harap ko. Pero sa ngayon, happy na ako na kasama kita. Yun lang, wala akong ibang hihingin. I hate how he says things like that kasi kapag sinasabi niya yun, mga simpleng linyang ganyan, mas nakakainis. Dahil mas totoo, mas tinatamaan ako. Ano bang balak mo buong araw? Tanong ko habang sinusubuan ang sarili ng mango slice. Sweet, like sobra. Like him. Anything na gusto mo, sagot niya kaagad. We can walk by the shore or just stay here. Basta kasama kita, okay na ako. Ulul, sambit ko pero hindi ko mapigilang ngumiti. Did you just call me ulul with a smile? Natatawa niyang tanong. Yes, sagot ko. Deserve mo naman. Tumawa siya, yung hagikik na alam mong hindi peke. Hindi PR, hindi pang PDA, just DJ, just the guy I married once upon a time. At sa moment na yon, habang pareho kaming tahimik na kumakain, ramdam ko yung peace, walang sigawan, walang tension, just breakfast, just us, and maybe this day could really be ours. Habang patuloy kaming kumakain, hindi ko mapigilang magtanong sa kanya. Napapansin ko kasi na nakaredy ang lahat. Alam mo, panimula ko, kunwari walagin mo siya ng boses. Talagang pinaghandaan mo itong pagdukot sa akin, no? Napating siya sa akin, kunot noo. Ha? Don't hami DJ, sabay kurot ko sa braso niya. Yung nakita kita na may kausap ng matandang lalaki kahapon, may inabot na pera, may pasilip-silip sa bangka. Senyalis na pala yun, no? May kasabwat ka pa. Ang galing yun ni Gemma, nabilog yung ulo ko. Kumislap ang mga mata niya, pero imbis na sumagot, umlingaw-ngaw lang yung tawa niya sa buong paligid. Yung tawang walang pigil,
Yung parang proud na proud pa siya sa ginawa niya. 1 week ago, sabi niya sa gitna ng halakhak. Everything was planned. Kausap ko si Uno tungkol sa lugar na to. Actually, this island, sa kanya to. Wala akong ganito, maliban na sa kapehan, wala akong kayamanan gaya nila. Nawala ang ngiti sa labi ko at bahagya akong nalungkot sa sinabi niya, pero tinago ko kaagad. Dahil sa sinabi niya, bigla kong naalalang sinabi ni Lolo Francis na kung alam lang daw ni DJ kung gaano kalaki ang shares niya sa company, kayang-kaya niyang bumili ng islas na ganito, mas malaki pa siguro. Pero pinili kong manahimik. Hindi ko alam kung ano magiging reaksyon niya. Baka hindi niya tanggapin o baka hindi niya maintindihan. So, I kept quiet. Hinayaan ko na lang siyang magsalita. Si Lolo Francis na lang ang bahala na magtapat sa kanya. Gusto ko lang ng simpleng buhay. Tuloy niya habang pinupunasan ang sulok ng bibig. Yung manirahan sa rancho, maging doktor ng bayan, walang corporate drama, walang gulo. Just peace. Napating siya sa akin. This time hindi nangiti ang nasa labi niya, kung hindi yung seryosong tingin na dumiretso sa kaluluwa. Makasama ka, Christine, sabi niya ng marahan. At ang mga bata, kayo ang kayamanan ko. Kayo yung hindi kayang agawin ng kahit na sinong tao, kahit ng mundo. Hindi perang mahalaga sa akin kung hindi pamilya. Hindi ko alam kung bakit bigla ako natahimik. Hindi ko rin alam kung anong parte sa sinabi niya ang pinakatinamaan ako. Siguro dahil narinig ko na kami ang kayamanan niya. Siguro dahil totoo. O baka dahil kahit ilang beses ko siyang itulak palayo, nandito pa rin siya. Gumagawa ng paraan, kumakapit, hindi sumusuko. I hate you for being this sincere. Bulong ko habang nakayuko. Pinaglalaroan ng tinidor. Narinig kong mahinang tawa niya. Hindi siya nagkomento. Hindi rin siya nagpabida. Tahimik lang siyang tumayo at kinuha ang baso ko at nilagyan ng tubig. Tapos, umupo ulit sa tabi ko. Walang pressuring words. Wala rin kung anumang drama. Just presence. At sa simpleng moment na to, nakasama siya'y sapat na kahit sa anong grand gesture. Bumigay ka na, Christine. Mahal mo naman eh. Gusto mong maglakad-lakad sa dalampasigan? Alok niya habang nagliligpit niya ang mga pinagkainan namin. Napadungaw ako sa veranda. Ang ganda ng sikat ng araw. Hindi masakit sa balat at tila ba ang kalikasan mismo ay nagsasabing, oo natin, mag-enjoy ka kahit isang araw lang. Maligo rin tayo. Tapos mamangka, dagdag pa niya. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko pero napangiti lang ako ng bahagya at tumango. Okay, may klikong sagot. Tuwang-tuwa ang mukha niya, parang batang nakatanggap ng paborito niyang laruan. Thank you. Napayuko ako at bigla ko napatigil. Napansin ko muli ang 90s. DJ, tawag ko habang sinusundan siya palabas ng veranda. Bakit nga ba 90s ang suot ko? Napalingon siya sa akin tapos ngumisi. Hindi ko alam kung gusto ko yung ngising yun o gusto kong batukan siya. Why? Balik na tanong niya. Parang familiar kasi siya. Like, nakita ko na ito somewhere. Imbis na sumagot, natawa na naman siya. Nakakainis. It's yours, sagot niya finally. You bought it, remember? Napakunot noo ako. Me? Yeah, tumawa ulit siya. 13 ka pa lang nun. Binili mo yan sa mall, tinago mo sa cabinet ko. Ang sabi mo, susuotin mo yan kapag honeymoon na natin. So dinala ko. What the? Nanigas ako. Literally, hindi ako magkagalaw for 3 seconds. Oh my God, naalala ko na. That lacy white silk 90s with tiny ribbon sa strap. Actually, 4 to. I bought it bilang joke pero deep inside may kilig sa isip ko na one day magiging totoo. At yes, sinabi ko nga yun sa kanya. Ano ang akala niya? Honeymoon namin ngayon? Kaya pala dinala mo ko dito dahil may binabala ka. Inis na sabi ko habang namumula ng magkabilang pisngi ko. Anong honeymoon ka dyan? Nginitian niya ako, all proud. Bakit? Hindi ba pwede? Ewan ko sa'yo, hirap ko. Hindi ko na kinaya, nakakahiya. Honeymoon pa lang nasa isip ng lalaking ito. Bigla na lang ako naglakad papuntang pinto. Kailangan kong huminga, kailangan kong makawala sa tensyon sa pagitan namin. Grabe siya, binalikan talagang history ng kahihiyan ko. Tin, pahabol niyang sigaw nang makita kong palabas. Hindi ko siya nilingon, hindi ko siya hinarap. Diretso lang ang lakad ko patungo sa dalampasigan. Bahala ka sa buhay mo,
Sigaw ko pabalik. Nakakairita ka! At kahit inis ang nasa tono ko, hindi ko mapigilang mapangiti ng konti kasi kahit nakakainis siya, siya pa rin yung taong gustong-gusto kong inisin ako. Kumibot-kibot pang bibig ko habang nagmamaktol papunta sa dalampasigan. Hindi ko alam kung saan ko ibubuhos itong halo-halong pakiramdam sa loob ko. Honeymoon? As in, honeymoon with DJ? Gosh, kinagat kong kuko out of tension. Anong ginagawa sa honeymoon? Tulog? Swimming? Kumain? Oh my God, definitely not. Hindi lang yon. Mas mahigit pa doon. Talik? Nasa pukong noo ko. Oh no, ang bilis ang tibok ng puso ko. Parang hindi alam kung matutuwa ba o matataranta. Well, oo, pangarap ko to. Noon pa man nang hindi pa kami ganito. Pero bakit parang ngayon pa ako kinakabahan? Naka-triplets na nga kami eh. Napatingin ako sa suot kong 90s. Grabe, what the hell am I wearing? Kaya sigurong confident ni DJ, ito talagang pinasuot niya sa akin. At ngayon, is making it real. Pumikit ako sandali huminga ng malalim. Kalma lang Tin, maganda ka, maganda ka. Huwag kang magpapalata na mukha ka lang excited. I walked towards the beach. At kahit ang puso ko ay nagwawala, hindi ko mapigilan ang ngiti sa labi ko. Pero biglang nawalang mga yon. Kumunot ang noo ko nang makita ko na may bangkang nakadaong. 3 lalaki ang bumaba. May mga bitbit na balde at halatang kagagaling lang sa laot. Napayakap ako sa sarili ko. Ang braso sa dibdib at ang kamay sa puson. Dam, bakit ba kasi itong suot ko ngayon? Kitang-kitang panty. Wala pa akong bra. Naglakad pa palapit ang isa sa kanila. Matandang lalaki at mukhang mabait naman. Nag-offer pa ng isda. Miss, baka gusto niyo na sa sariwa pa to. Sabay turo sa balde niya na may tuna fish. Ngumiti ako ng pilit at umiling. Pero napalingon ako sa kabilang lalaki. Mas bata, mas kulado at may scars sa kaliwang pisngi. Nakatitig siya. Hindi lang basta titig. Yung tingin na para kang nilalaplap ng mga mata niya. Nakakabastos. Hinagod niya ako ng tingin. Mula ulo hanggang paa. Tumindig ang balahigo. Matras ako at pilit kinukubli ang katawan ko kahit na imposible naman. Gusto kong tumakbo pero hindi ko alam kung saan. Nakaramdam ako ng hiya. Kahit na may araw, ramdam kong vulnerable ako. Sanay ako sa pasexy pero ngayon lang ako nakaramdam na tila binabastos ako sa paningin at parang music sa tenga ko nang marinig kong boses niya. Baby, napalingon ako kagad kay DJ. Agad ako napatakbo sa direksyon niya. Parang bata't sabay tago sa likod niya. Inabot niya kaagad yung tuwalyang dala niya. Thank God at dali-dali ko yung tinakip sa katawan ko. Hindi ko gusto yung tingin ng isang lalaki sa akin. Bulong ko kay DJ. Hindi ko na kayang pigilan ang nanginginig kong boses. Bilhin mo na yung isda nila. Gusto ko nang umalis sila. Tumango siya at hindi na nagtanong. Parang alam niya, baka nga napansin niya na kaagad. Kaya may dala siyang tuwalya. Naglakad si DJ papunta sa mga lalaki. Kinuha ang balde at nagbayad. Simple lang, parang wala lang. Pero ramdam kong nasa katawan niya ang tensyon. Bago pa umalis ang 3, nagsalita pang lalaki na may scar. Tumingin ulit sa akin ng makahulugan. Hindi mawalang ngisi sa labi. Mag-ingat kayo sir, maraming loko dito. Lalo na't, ganyan kaganda at kasexy ang kasama mo. Ani yan na may gigil. Gusto kong lumubog sa buhangin at laya kong napakapit kay DJ. Pero naramdaman kong kamay ni DJ sa bewang ko. Mahigpit. Protektado niya ako at kahit naiya ako at natatakot kahit gusto kong sapakin yung lalaki, mas pinili kong tumahimik at huminga. Because with my husband beside me, I knew I was safe. Pagkawala ng bangka ng 3 lalaki, saka lang ako nakahinga ng maluwag. Pakiramdam ko, naiwan pa yung tensyon sa katawan ko. Parang kahit na nakabalot na ako ng tuwalya, yung katawan ko, ramdam ko pa rin yung panlalapastangan sa mga mata ng lalaking yun. Tahimik lang si DJ saglit bago nagsalita. Gusto mong maligo muna? Hindi ako kagad nakasagot. Hindi ko pa rin maalis sa isip ko yung may peklat sa muka. Yung itsura niya, yung tingin niya, yung para ng pananalita niya. Hindi ko alam kung nagbabantang babalik ba siya o sadyang ganulan talaga ang aura niya. Nakakatakot, nakakilabot. Baby, ulit ni DJ. Mas malambing ng boses niya ngayon, parang alam niya kung saan ako nakalutang. Napatingin ako sa kanya. You are safe. Kasama mo ko. Sabi niya na may assurance ang tinig. Para bang sinelyuhan niyang mundo ko na walang makakagulo sa akin habang nandyan siya. Baka nagtitinda lang talaga sila ng isda. Saka umalis na rin sila. Wala nang dapat ipag-alala. Tumango ako.
Yeah, you're right. Hindi ko na lang isipin. Ngumiti siya at sinundan agad ng may mga bikini ka ron sa loob. Si Gemma ang pumili. Napangiwi ako. Si Gemma talaga ha? Maganda yung mga napili niya. Promise. Sabay kindat. Sige na, magpalit ka na. Overnight lang tayo dito. Kailangan natin bumalik sa Quezon bukas. Nauna na yung mga bata. Oh God, the triplets. Na-miss kong mga anak ko. Parang may kunting kirot sa dibdib ko pero agad din niyang sinapuyon. Huwag kang mag-alala sa kanila, kasama nilang parents mo at ang parents ko. Safe silang lahat. Bahagyang gumaan ng dibdib ko. I trust him. I trust them. Kaya bumalik ako sa kubo at hinalungkat ang bag na nakita ko. Ang daming bikini at oo nga, halatang si Jem ang pumili. May mga conservative pero mas marami yung not so conservative. Napili ko yung pinaka-classy pero sexy, black low cut, high waist pero enough para hindi ako magmukhang pa-impress. Sakto lang, tama lang. Pero sa loob ko, gusto kong ma-impress si DJ na ako lang ang dapat sexy at maganda sa mga mata niya. Huminga ako ng malalim bago lumabas. At nang makita ko si DJ, bigla ako natigilan. Nakatingala sa isang coconut tree. Pero nang mapansin niyang palapit ako, dahan-dahan siyang napalingon yung paraan ng pagtitig niya. Parang bumagal ang oras. Like he forgot the world existed. Parang ako lang ang nakikita niya. Parang ako lang ang babae sa buong mundo. Sinundan ng mata niya ang bawat hakbang ko mula sa paa paakyat sa legs, sa bewang, sa dibdib, sa muka hanggang sa mata ko. I swallowed hard. Ang bilis ng tambol ng puso ko. Shit, lakas makating-eager itong puso ko. Wow, mahina niyang sabi ng buong paghanga. Halos bulong pero dinig ko. Too much? Tanong ko, pilit na may kasamang tawa. Umiling siya. Too perfect. Napalunok naman ako. Tumingin siya sa paligid tapos bumalik ang mga mata sa akin. Mas seryoso na ngayon. Kahit na anong suot mo, wife. Kahit wala, you still look like the woman I'll choose over and over again. Parang sasabog yung dibdib ko sa kilig habang pigil na pigil akong mapangiti. Gusto kong ngumiti. Gusto kong magtago. Gusto ko ng lahat sa isang iglap. Pero wala akong nasabi. Tumayo lang ako sa tabi niya. Pilit tinatagong nanginginig kong kamay habang pinapanood namin ang alon. And right there, in that quiet moment, I feel it again. This was the man I'd prayed for. And this was the kind of love I never thought I deserve. Humarap ako kay DJ at namewang. So what now? Anong gagawin natin? Ngumisi lang siya. That kind of smile na alam mo may kalokohang namumuo sa utak niya. Tapos parang slow motion, tinaas niyang hawak niyang coconut at sabay-sabing, gusto mo ng buko? Pero ang mga mata niya hindi sa buko nakatingin, kundi sa dalawang buko sa harapan ko. Titig na titig at parang gustong lapain ang dalawang coconut ko. Walang hiya. Really DJ? Sabay tuktok ko sa noon niya. Yan ang buko DJ. Sabay turo ko sa hawak niya at sa puno at nasa tabi namin. Hindi tong dibdib ko. Dagdag ko sabay irap. Tumawa siya. Tumawa ng malakas. Ay, hindi ba yan buko? Ang laki kasi ng dalawang coconut eh. Sabay kindat pa talaga. Gusto kong mainis. Gusto kong kumarate. Pero shit, natawa rin ako. Peste tong lalaking to kahit kailan. Hinampas ko siya sa braso pero mahina lang. Sapat lang para maramdaman niya na ako pa rin ang boss sa aming dalawa. Umakyat ka na lang at ipitas ako ng buko. Utos ko. At ano nang next nating gagawin? Saglit siyang tumingin sa akin tapos parang slow mo ulit ang pagangat ng paa niya sa puno. Bembangan na. Sagot niya, may pilong ngiti sa labi, yung ngiting may ibig sabihin. Alam ko na may ibig sabihin at hindi ko gets ang sinasabi niya. What's bembangan? Napakunot noo ako. Ano yon? First time ko marinig yun ha. Tumawa na naman siya. Tuloy ang akyat habang ako naiwan sa baba. Nagpipiece together ng kung anong kaberdehan yung sinabi niya. At doon ko lang na-realize. Oh my God, DJ! Sagot ko't parang nabuhusan ng malamig na tubig at nagising ako. Sira ulo ka! Sabik lang sa'yo, sigaw niya pabalik habang pumipitas ng buko. Pagbiyan mo na ako, baliw! Baliw talaga ako sa'yo, sagot niya habang patuloy na pumipitas ng buko at sabay-sabay pa yun sa tawa niya na parang batang nakakita ng laruan. Pinagtripan ko siya. Yan na lang yung kunin mo. Hindi yan. Yung may bitak. Yan yung matamis.
Mas matamis ka pa kaya? Balik na kaagad, walang preno. Wala ring hiyang natira sa katawan. Tawanan kami ng tawanan habang pinapahirapan ko siya. Ipitas ang exact na buko na gusto ko. Hindi pa kita nabembang, naglilihi ka na. Pabirong sabi niya habang pinipilit abutin ang huling buko na tinuturo ko. Gago ka talaga DJ. Wala siyang sagot, tawa lang ulit. Pero ramdam ko sa mga tawa niya, sa pagbibiro niya. Sa tingin niya kahit pa nasa taas siya ng puno na masaya siya. Masaya kami. At habang bumababa siya, bitbit ng mga buko, nakita ko sa mga mata ni DJ yung sensiridad sa kabila ng lahat ng kalokohan, yung kilig, yung pagmamahal, yung kami. And just like that, punong-puno ng galak ang puso ko. Happiness, yung klase ng saya na hindi kayang i-describe ng kahit na anong salita. Basta kapag kasama ko siya, everything feels light. Everything feels right. DJ and his stupid jokes. DJ and his stupid heart. And me stupidly in love with him. Napagod ako sa kakatawa, as in hingal na hingal. Halos maluha ako sa sobrang saya. Nakasalampak ako sa buhangin, hawak ang kalahating buko, habang si DJ naman ay patuloy pa rin sa pagbitaw ng mga jokes na sobrang comedy, pero ewan ko ba, ang sarap pakinggan ngayon. Lahat ng masasayang alaala namin, unti-unting bumabalik sa utak ko, lalo na sa puso ko. Ganito kami dati, ganito niya ako, lagi pinapatawa. Lagi siyang may baon na kalokohan, may mga linyang walang sense pero laging may impact. And now, it's back. This version of us. Masaya lang, magaan at buo. Ang kailangan lang pala, ma-restore yung mga happy moments na ganito. Moments na simple lang pero sapat para maalala ko kung bakit ako umibig. I was about to say something. Maybe another joke para gumanti ng biglang DJ hugged me from behind. Napahinto ako, as in parang lahat ng tawa ko na freeze sa ere. Ramdam ko yung braso niyang nakapulupot sa bewang ko. Mainit at parang sinasabi ng yakap niya na, I got you. Kaya kahit wala siyang sinasabi, dahan-dahan akong sumandal sa dibdib niya. I closed my eyes. Dinama ko yung bawat tibok ng puso niya. Malakas at buo, parang ako ang dahilan kung bakit timutibok yun ng ganon. Ilang segundo kaming ganon, tahimik. Walang kahit ni isa ang gumagalaw para kaming nasa sarili naming mundo. Then, kumalas ako. Tumayo. Tara, ligo tayo. Sabay takbo ko sa beach. Natawa ko habang naririnig ko mga yabag ni DJ na humahabol hanggang sa maramdaman ko na lang ang bigla niyang yakap sa bewang ko. Niyakap niya ako ng mahigpit, itinaas bahagya at inikot-ikot sa ere. Napatili ako hanggang sa nawala ng panimbang si DJ at bumagsak patalikod sa buhanginan kasama ako. Sa kabila siguro ng kabiglaan, naramdaman ko yung effort ni DJ na hindi ako masaktan. Ako pa rin yung priority niya, kaya kahit sa gitna ng tili at gulat, I landed softly on top of him. Safely, yung legs ko nasa pagitan ng mga hita niya, yung kamay ni DJ nasa bewang ko at yung mukha namin ilang pulgada lang ang layo. Okay ka lang? Tanong niya. Worried ang boses. Pero yung mga mata niya, God, his eyes were tracing every line of my face. Yes, I answered pero nag-stammer ako. Hindi ko nga alam kung narinig niya ng buo. Nararamdaman ko ang pagtaas baba ng dibdib niya and I swear, my own heart was pounding like crazy. Sinubukan kong tumukod sa dibdib niya. Gusto kong kumuwala, gusto kong umatras. Dapat pero humigpit ang hawak niya sa bewang ko at yung isang kamay niya. Hinawi ang buko patungo sa likod. Dahan-dahan, maingat at parang bawat galaw, may sinasadyang pakiramdam. Ang tagal kong nawala. He whispered, his voice hoarse and full of something I couldn't name. Pero kahit saan ako mapunta, ikaw pa rin ang gusto kong balikan. Parang may spell in between us. Hindi ako makagalaw. And then, before I could even blink, naramdaman ko na lang ang labi niya sa labi ko. Walang halong laro. He kissed me passionately. At sa halik ngayon, alam kong hindi lang alaala ang bumalik, kung hindi pati kami. Patuloy niya akong hinahalikan, mabagal, malalim at para bang bawat segundo ay may gustong iparating. At habang ginagawa niya yon, banayad ako na pasinghap. May kakaibang init sa balat ko. Parang may kuryenteng dumaloy mula sa labi ko pababa sa buong katawan. As if a live wire touched my flesh and set every nerve on fire.
At nang marahan niyang kinagat ang gilid ng labi ko, I almost cried aloud. Hindi dahil masakit, kundi dahil sobrang intense. Parang nawala yung natitirang pagtutol ko. Tuluyan. DJ's kiss was everything to me now. Warm, firm, expert, and it was like magic. Parang walang ibang mundo. Walang ibang tunog kundi ang pagtibok ng puso ko at ang init ng hininga niya sa labi ko. Napasinghap ako ulit. This time, mas malambing at nang pumasok yung dila niya sa loob ng bibig ko, exploring, tangling with mine, I can't stop moaning. Pero bigla siyang huminto. Nagprotesta ako sa loob-loob ko kahit na walang lumabas na salita. Isang munting ungol lang. I want more. Then he looked at me, as in, really look at me. Yung tingin na parang hinuhukay yung kaluluwa ko, yung tingin na walang duda at lalang walang takot. Tinaas niyang isang kamay niya at marang hinaplos ang pisngi ko. Mainit ang palad niya at parang niyayakap nito ang buong katawan ko. I love you, he said. Simple lang pero diretso tagos sa puso ko hanggang kaluluwa. Napasinghap ako, hindi na dahil sa halik ko, hindi dahil sa tense. Hindi ako kaagad nakasagot. Napuno ang dibdib ko ng kung anong emosyon na hindi ko kaagad maipinta dahil hindi ako kaagad nag-react kaya inulit niyang sinabi niya. I said, I love you, Christine. This time mas malalim ang tonong may pagsusumamo. Doon lang ako parang nahimasmasan. Narinig ko na itong sinabi niya before pero this time may kakaibang kielo na dala sa buong pagkatao ko. Feels like I fell in love with him for the first time. Then I smiled. Puno ng luhang mga mata ko this time. Ayoko na magsinungaling sa sarili ko. Hindi ko na rin kayang mawala si DJ sa buhay ko. I nodded. Yes. Nag-pause ako saglit. I looked at him intently to see his reaction before I added the words. I love you too, DJ. At habang nakatitig kami sa isa't isa, para akong nalulunod sa damdamin. And for the first time in a long time, I wasn't afraid to fall. Kasi this time, alam ko na may sasalo sa akin. Ay, finally, ang peace treaty na nauwi sa isang napakagandang pagtatapat. Nakaka-overwhelm makita na sa gitna ng lahat ng panlilinlang at dirty tactics ni DJ na natili siyang tapat sa layunin niyang mabawi ang puso ni Christine. Ang pag-amin nila sa isa't isa ay hindi lang basta katapusan ng away. Ito ay simula ng pag-aayos. Ang aral ngayong kabanata, minsan kailangan nating mawala sa comfort zone natin para mahanap ang tunay na halaga ng taong nasa tabi natin. Sa kabila ng mga pagkakamali ni DJ, pinatunayan niya na ang pag-ibig ay hindi lang salita. Ito ay pagtsatsaga, pag-effort at ang pagpili sa taong mahal mo araw-araw kahit na gaano pa sila kahirap suyuin. Ngayon na, okay na sila. Ang tanong na lang, kaya ba nilang panindigan ang pangakong ito pagharap nila sa realidad ng buhay mag-asawa at sa mga responsibilidad sa kanilang mga anak? Ang pag-ibig sa gitna ng islang ito ay madali pero ang pag-ibig sa gitna ng gulo ng mundo, yan ang totoong hamon. Anong inyong masasabi sa pagbabagong loob ni Christine? Team forgive and forget na ba tayo o may kaba pa rin kayo sa susunod na mangyayari? Abangan ang susunod na kabanata. Huwag kalimutan na i-share ang inyong love for the couple.